Good morning, good morning. Magandang hapon guys. So, panibagong vlog na naman. So, dito po tayo sa UP Diliman. So, i-vlog natin po itong loob ng UP. Kung gaano po kalaki ito. So, iikot natin to guys. Iikot ko kayo. Papakita ko sa inyo yung ovation, yung mga tumatakbo na hubad-hubad dito. Kung saan sila nag-uumpisa. So, okay guys. Tara! So wala pong hindi nakakilala dito sa Universidad ng Pilipinas. Ano po? Dito daw ang dito ang mga matatalino mga estudyante. So dito rin yung mga estudyante na kumakalaban sa gobyerno. Karamihan sa naging makakaliwa po ay mga galing dito sa eskwelahan na ito. Hindi natin alam kung bakit. Siguro sobrang talino nila. So ito guys, yung building na yan yung building na yan po ay College of Law. Dito po yan sa may Bukubo Hall. Ano po, College of Law. Diyan po yung mga matatalino nating mga abogasya. Alright. Dito po sa UP, yung mga hindi pa nakakapunta rito, napakasarap po dito tumambay. Gusto nyo pong, katulad namin mga taxi driver, gusto namin matulog, nakakatulog kami dito. Sobrang dami ng puno po dito. Iikot ko lang po kayo rito kung gaano kalawak. Hindi ko alam kung ilang hektarya po itong UP na ito, ano? Mahirap po pumasok dito sa UP. Ang problema kasi dito sa UP, dapat itong UP na ito, kaya nga po Universidad ng Pilipinas, para po sa mga mahihirap na matatalino. Pero ang nangyari po, mga anak mayayaman na po nag-aaral dito, karamihan. Opo. Yan ang problema dito. Sila Congressman Lagman, mga anak niya puro dito po nag-aaral, hindi naman po sila mahihirap. Alam niyo po yan. Kaya po nila magbayad sa mga class na eskwelahan. Ganito po kaganda ang loob ng UP. Karamihan po kahoy. Ang building po dito bilang na bilang lang. Hindi naman bilang, ibig sabihin hindi po di-crowded. So ito pong building na ito, ano bang tawag dito sa building na ito? Alumni. Itong building na ito ang bahay ng alumni. So dito po pinatay si Lagman, yung buko, yung Alex Bungkayaw, yung kapatid ni Lagman. So diyan po inambos. So po napakaraming building po dito. Iwan natin kung makakapunta tayo doon sa Ovation, kung hindi bawal umikot doon. So guys, hanap tayo ng daanan para makapunta tayo sa Ovation statue. Kasi nakasara siya eh. So guys, okay. Tingnan natin kung saan tayo makakadaan. Tingnan nyo guys, ang view rito, oh. Diba? Grabe ganda. Wala, kaso lang mga estudyante dito hindi mo maintindihan, walang pagmamahal sa Pilipinas.
Laging kalaban ng gobyerno. Ayun guys ang ovation. Hindi natin alam kung paano makakapunta ron. Grabing ganda ng UP. Ano guys? Yan, mga puno nila oh. Loob po ito ng UP. Hindi tayo makakapunta sa ovation guys ah. Dito guys sa UP may mga jeep din na naikot dito. Kaya yung mga estudyante dito walang problema. Ito yung soccer venue nila. Kasi may nagko-concert dyan. Dito guys may mga jeep dito nag-aabangan. Dito ang daan ng jeep ikot. Kung punta ka ng SM North, mayroon po dito. May mga pumapara guys. Pero hindi ko muna kinukuha kasi gusto ko mapunta doon sa ovation eh. So guys, ipapatanaw ko na lang sa inyo. Hindi tayo makalapit. Lahat nakasara yung gate. Yung entrance pala. May gate entrance. Baka masita tayo ng gwardiya. Ayun guys oh, malayo. Baka masita tayo. Okay guys, lalabas na ako. Hindi tayo makalapit doon. Ayun guys oh, may malayo na yan. Yun ang sintro. So palabas na tayo ng UP. Ito guys, pinakamagandang sunflower guys oh. Pag-araw ng namumulaklak talaga yan. Guys, so dito na lang siguro guys, pasensya na kayo, hindi tayo makapunta dun sa gusto kong puntahan, yung ovation statue. So pasensya na po kayo, hindi tayo pwede pumasok dun, baka tayo masita ng gwardiya. Alright guys, thank you very much watching. Nandito na lang po, maraming salamat po.